Kamusta mga idol? Narito na ang laban 富士 ngayong のレオン araw. 戦 Laban 績 ito 10 ng ating 戦9 kababayan 勝 na 5 si ケ James を1分け Clarion. 石川県 Kontra 金 ito 沢 sa 市出身の isang 21歳 Japanese 鋭くジャ boxer ブを na つい si ていく Rion Fujino. 力 Ayan, 強さ増してきましたか naka black ano ko na, blue gloves dito ang ating kababayan mga idol. Nakapula naman na gloves itong si Rion Fujino. アマチュア戦績13 Bago 戦 po pala ang 9 kanilang 勝 laban 4 敗 mga idol, 2023 may 年の bitbit 中日 na 本スー kartada パー itong フライ ating 級新 kababayan na 人 si 王 James Clarion na WBO アジア pito na パシフィッ panalo ク walang 5位 talo, may isang draw, OPBF7 位日 apat 本5位 tinapos sa にラン knockout. キングされております Ayan. WBC スーパーフライ級ユ Samantalang ース itong 王 hapon 者で naman ござ mga いま idol, す isa ring undefeated na boksingero ito. May kartada ang siyam na panalo walang talo, may 対 isang する draw, ジェームス・クラリオン lima フィリ tinapos sa ピンからやって knockouts. まいりました戦績は8戦7 Ayan. 勝 Ito po ang 4KO unang 1分け sabak ni Kabayan sa labas ng この試合 Pilipinas が mga 初 idol. の海外リ At ン ang グと laban な na りま ito す ay para 日 sa 本初登 WBC 場の Youth ため World 初見となりま Super す Flyweight 2024年 title. 4月にデビューしデビュー戦ドローその後7連勝と勢いになる Yun jab 勢い galing に乗 sa る無敗の Japanese 新鋭でご boxer. ざいます Parehong undefeated itong dalawang サウ boksingero スポ mga ー idol. に構えておりますクラリオン Pero kung tingnan natin 2025 mabuti 年に mga 入 idol, ると medyo 3 malapad ang 戦 katawan 連続 nitong TKO 勝 si ちを挙げるなど攻撃力を示し判 Rion 定でも安 Fujino 定して勝ち星を重 kontra ね dito て sa おりま ating す kababayan na si James Clarion. Unang sabak ito ng ating kababayan sa サウスポー ibang bansa mga idol. 左構えのクラリオンに Kadalasang 対し laban て itong ating kababayan na si James Clarion ay sa Pilipinas lamang. 前足をぐっと出して Ayun, body shot galing sa ating kababayan. ジャブを打っていく藤野 Pero masyadong maliksi itong hapon mga idol. Ayun, body shot again. Naku, 踏み込んでボディ tinamaan ng body shot doon yung kababayan natin. Ayun, jab. Yun, straight galing kay フェイントをかけながらクラリオンのねパンチに対して距離で外しているようにも見えます Yun, hindi tumama 見 yung えてますね left straight ng ating kababayan. さあ第1ラウンド Ayan, end of round 1. Dito tayo sa round 2 mga idol. Bakbakan James Clarion ng 相手は Pilipinas フィリピ kontra ンのホ sa ープ pambato ng Japan na si Rion Fujino. Para ito sa WBC Youth World WBC Super ユー Flyweight ス mga idol. 王座に挑んでまいりますがまあ海外初の海外リングHawak と po いうことで itong ですね titulong アジ ito, アの選 hawak 手たちの ni 中でね Fujino. よくインタビューなんかでね、この将来の目 Yun, 標夢っ tumama てい dun うと si ころにこの海外で Clarion 戦 mga うこ idol. とっていうのを挙げる選手たちっていうのが出てきてるんですよね。 Yan, sana'y クラ masustain リオンに ni とってはこのリン Fujino, グ一 Clarion つ憧れ yung の舞台でもあります。さまざまなアジアのボ makatama クサ siya ng ーたちが憧れるそんな舞台。 solido mga idol. Alam naman po natin ここで itong 仮に mga 藤 Hapon na 野 batak to sa 右 amateur. 痛烈に入りました。仮にここで藤野を下すようなことがあれば Yan, tinutukod-tukuran lang ng Hapon itong ating kababayan. Southpaw kontra Orthodox ang laban na ito mga idol. Southpaw po ang ating kababayan na si Clarion, Orthodox naman itong Hapon. Ayun, body shot galing kay Clarion. 踏み込んで左 Ayan, puntarya ngayon ng ating kababayan mga idol itong budigan nitong Hapon. この辺り丁寧さありますよねクラリオン Yan, naghihintayan itong dalawang boksingero mga idol kung sino ang magkamali ng bitaw. Yun, straight.
galing kay Fujino. 前足をぐっと前に出してね、距離を作る藤 Sana 野ですが、 makatama ng solido この dito 足が itong ぶつかります。 Pinoy mga idol. Para may paglalagyan itong Hapon. オーソドックス対サウスポー。 Yun, 昔あった世 one to 界戦で combination ね、 galing sa Hapon. ヘスス・ロハス対セレス小林なんていう試合があったんですけども、 Yun. 僕試合大好きなんですけどね、ヘスス・ロハスっていう選手、ちょっとダーティーな選手でもありまして、ヘスス・ロハスのシューズが黒色、セレス小林のシューズが白色、この Ayun, わーっと強烈、 left overhand galing kay Clarion mga idol. 左から入って右へとつなげていきまし Nako, た。 bumawi din ang Hapon sa ano, その isang body 戦う shot. ごとにね、ラウンドが進むごとにその Yan. 藤野もね、今日本5位とか、ね、うん7位とかね、ランキング上位に食い込もうとしているわけですけれども、ここまで楽だったわけじゃないですよね。 Jab galing kay Fujino. 無名も無名のままデビューしてきたのが、中日本新人王戦。 Ayan, いきなり puntarya ね、 talaga ng ating kababayan mga idol itong デビュー戦から katawan 新 ng 人 Hapon. 王トーナメントにエン Ayun, トリーして tumama き ng た one っ to ていう combination 藤野だ dito ったんで si すけども、 Fujino mga idol, itong 当時 Hapon. 同じ階級には松田ジム所属の Napapabakpidal 猪塚 itong 音 ating 也という選 kababayan. 手がおりまして、彼がね、本当その Ayan, 年の jab, 大注目 grabe. 選手、ダントツで強いと思われてた選手だったんですよね。 Baka may itong 強 ano, 烈、 si Rion Fujino 少 mga しクラ idol, リオ itong ンバラ Hapon. ンスを崩したか。 Yan, end of round そしてその 3. トーナ Dito メ na ン tayo トでね、 sa 藤野と引き分けた犬塚 round 音也、 4 mga idol. まあ2人ライバルですよね。 Bakbakang James Clarion kontra dito kay Rion 藤野 Fujino よ ng り上位のランカーを Japan 倒して、ラ para ン sa キングを藤 WBC 野以上にまで上げて World Super Flyweight title. リベンジマッチを要求するわけです。そうして成立した2人のリマッチ、お互いがお互いを求め合った戦い、これも際どい試合だったんですけどね、ここを藤野がなんとか勝ち切って今この位置、 Yun, 厳しい厳しい戦いを body 勝 shot ち抜い galing た。 kay Clarion. この犬塚と Ay, 藤野っていう medyo のが maangas ね、 din tong 2人と Hapon も負 mga けなか idol. ったんですよね、その Tingnan 試合に nyo. たどり着くまで。 Kapag tinatamaan, tinatawanan yung lamang niya yung ano, 綺麗な絵を描いた、 yung そういうライバル関係でございました。 suntok ng Pinoy. Kumbaga, あの戦いを sinasabi niya na walang bisa itong ano, メインのリングを背負う藤野 suntok レオ ng ン、 Pinoy. いろんな人たちがそのドラマを見てきました。 Kumbaga, kayang-kaya niya itong mga suntok ng Pinoy na si James Clarion. Yun, hindi tumama yung straight ni Clarion う doon. ん、この試合ジャブをついていく藤野。 Yun, jab. Ayun, body shot galing kay Clarion. Yan. Pinupuntirya talaga ni Kabayan itong body katawan nitong ano, Hapon. 強烈、 Nako, tinamaan ng ayun, tinamaan ng bagsak si Kabayan mga idol. Isang uppercut yung 左アッ tumama. パーですかね。 Tapos nasundan pa ng ano, 入ってくるところに強烈 bagsak に si ボ ano, ディアッパー Clarion 差し mga 込ん idol. で、なお入ってこよう Ayan と na. したところ、 Nako, binabanata 強引に攻め na. 込んだクラリオンに対して左アッパー突き刺しての Ayan, ダウン。 napasandal sa lobby dito si Clarion. 強 Nako, 烈、 tinamaan uli. このチャンス藤野前に出る。 Yun. Yun. Ay, yun na naman yung mga body shot. Mga dukot ng ating kababayan mga idol. Ayan.
And ほとんどもらってof いない the よう round に na. も思えます。 Dito tayo sa ikalimang round mga idol. 強烈ボディ Yan. 詰めていく藤野 Nag-survive に yung 対して kababayan ク natin ラ dun リオ sa ン knockdown niya mga 猛 idol. 攻を背負う。 Hindi na ano. Hindi napuruhan ng Hapon. おお Lumaban pa. Kitang-kita mo talaga yung ano, dugong Pinoy. 打 Yun, ち終わり怖 grabe いと yung こで ano. すね。 Ayun. Jab na naman. Napapatango yung ano, kababayan natin sa ano. Jab nitong Hapon. Yan. Yun. Naku, tumama si kabayan mga idol. Yun, sige. 一 Ayan. 瞬揺れたか。 Andayan nito ano, Hapon. Nag-cleanse い agad. やースリッピングアウェイ駆使して Tumama yung ano, Pinoy dun. 鼻 Yan, 先 sana でギリギ makabawi リかわ tayo していき dito まし mga た idol ね。 sa round 5. 追撃を。いやー危ない Yun。na. Yan, napapabakpidal na rin. Napapabakpidal nitong ano mga idol Hapon. Nakatikim rin galing dito sa ating kababayan. Sige. Ayun. Yan, body shot galing kay Fujino. Hindi nga lang tumama. 左 Yan. Yun. 強烈左 Nako. Yun, body shot. Yun, straight galing kay Fujino. Ayun, tumama na naman yung Hapon mga idol. Ayun. 鋭くジャブ突き刺していきます藤野。 Ayun, body shot galing kay Fujino. さあ残り10秒の9拍子。 Ayan. とそこから落ち着いて End of 戦いま round したか。 5. Dito tayo sa round 6 mga idol. Bakbakang James Clarion kontra Rion Fujino ng Japan. Yan, naka-blue dito ang ating 左が kababayan. ザクザク入ってきます。 Naka-pula naman na クラ gloves リオン ang しっかり Hapon. ガード高く上げてるんですけどね。 Yun, body shot. その上でそ Galing の kay 間をスコンスコン Fujino. 入っていくという。 Nako, mukhang 強烈左。 ayun na naman yung ano, body shot. Mukhang nasasaktan itong ating kababayan mga idol sa mga body shot. Yan, bumawi ng isang body shot na naman itong si James Clarion. クラリオンもダウン奪われた場面、自分から行ったと Ayun こ na. ろで奪われてますから。 Ayun, body あ shot. ーっと Tiklop ang ating kababayan mga ちょ idols. っと Ano? ボディストレート。 Nasasaktan talaga yan, ano? Kababayan natin ng ano? Body shot. Ayun, tinigil na ang laban mga idol. Talo po tayo.